Yo, what's up mga ka-soldier ko dyan, man? Tignan nyo to, man. Good news na naman. Tignan mo, 15 subscribers na tayo, man. 15 subscribers. Man, di ba? Sorry guys, ang nanay ko kasi nag-iingay. So, yun guys. Tsaka, aray yung sakit ng likod ko. Ito ang mga shoutout tayo kay Arjon. Lagi siya nagko-comment sa mga sa mga videos ko, tsaka kay Evanimation M.B. Kakasubscribe ko lang sa kanya. Tsaka kay It's Pan, ginawan ko siya ng fan art. Ito naman si Shiny Moon Pro. Hindi siya Pilipino pero gumagawa siya ng intro. Tsaka ito si Aidan Official. Subscribe kayo dyan kasi kakasubscribe niya lang sa akin. Ito si One Animation. Ginawan ko rin siya ng fan art. Baka naman i-subscribe nyo rin siya. Punta rin kay Kuya Jabian. Yan. Tsaka si Juliana Animations. Tsaka si... Wala na ba? Tsaka kay Igcognito Boy. Yan yung kaklase ko sa school. Thank you sa mga sumusubaybay sa akin sa mga videos ko. Tingnan mo, 132 views na tayo. 15 subscribers na. So, yun lahat. So, salamat sa panonood ng mga videos ko. Na-appreciate ko naman. So, thank you. God bless.